Hello everyone, this is Teacher Smail and welcome back to my channel. Ngayong umaga po ay pag-uusapan natin tungkol sa mga baking pans at mga power tools na ginagamit ko sa pag-bake. Ito po, unahin natin po ito, ay isang pie pan or pie plate. Non-stick po siya. Nagustuhan ko po kasi yung non-stick dahil madali lang hugasan at saka madali rin kukunin yung mga baked goods na binibake natin kasi hindi siya dumidikit. Ayan. So, ito po ay product ng Chef's Gallery. Ito. Hindi po ito sponsor, nili ko po ito. Okay? Kasi nagustuhan ko siya. Kung pinakapos po sa budget, pwede naman gumamit ng mga aluminum baking pan or aluminum pie plate. Mayroon naman mga pie plate na aluminum lang. Okay? Tapos, ito po ay non-stick bakeware or baking pan. Nagustuhan ko siya dahil madaling hugasan, madaling pag nag-bake kayo, sabi ko nga hindi siya, it is non-stick, no? Hindi siya dumidikit. Okay, madali lang siya. Ito, it's worth like, it's 399 pesos and 75 centavos. Madali lang siya. The size of this one is 24 by 7 centimeters. Meron pa siyang yung direction for proper use. So, recommended for dishwasher use. Susundin lang natin yung mga instruction dito at wala tayong problema. Shortened cakes like chocolate cakes, pineapple upside down cake, or butter cake. Maganda ito. I am also looking for a non-stick tube pan, pero wala dito sa Bohol. Siguro sa Manila or sa Cebu meron, pero sa Bohol wala. You can use also aluminum tube pan if you do not have the non-stick. So ito, ginagamit ko yung aluminum tube pan for my unshortened cake po. Hindi ito, hindi ito laruan na parang ping-pong, nagamit sa ping-pong. No, I'm just kidding. This is what I use. This is a power tool I used for making crepes. No? Non-stick din siya. China made yata ito eh. Ano ba pangalan nito? Multifunction crepe maker. Ano ba tawag nito eh? Hindi ko mababasa. Ainbu? Ewan. Oh, kayo na magbasa. Hindi ako marunong magbasa. Ainbu yan. Ewan ko kung ano yan. Basta, ito ginagamit ko for making crepes. Okay. Madali lang. Pag may may mixture, ganyan mo lang, tapos i-on mo. Ayan. May siya dito. Ito yung on at off niya. Ayan. So, pag mayroon tayong power tools, madali lang ang work sa kitchen. Hindi naman siya mahal eh. I don't know how much I bought this one. Wala ng presyo. Nawala ng price niya. Okay, matagal na kasi yan. 1 year ago na. So, let's move to the other power tools that I am really very proud to introduce to you. This is the best power tool that I have in the kitchen. So this is what I call the KitchenAid. This is made from Australia. Ito po ang KitchenAid na very proud po ako. It is made from Australia. Brand name is Breville. Ayan. Stand mixer po siya. Heavy duty po. Ito po yung mga indicator pag tayo ay nagbibit. Okay, may poles, tapos folding and kneading, then light mixing, creaming and beating, and then aerating or whipping. Ito, yung aerating and whipping, ito po pag
nagwi-whip or nagbibit tayo ng egg whites na until stiff ito. So, creaming lang siguro for making flour mixtures. Tapos, folding and kneading. So, slow siya. Man po yung parang pag mag-adjust tayo. Ito po, tilt and releasing. Ano ba to? Design pala. Design pala, akala ko dumi. Ika, sandali ha. Hindi pala dumi eh. Design pala niya eh. Ngayon ko lang nakikita yung design niya. Ayan. Itong parts na ito, yan. Yan. Ito po ang ginagamit po kapag tayo ay nagbibit o nag-whip ng egg whites. Ito. I-attach lang siya dito. Ayan. Sandali. Sabi ko kanina, di ba ito, tilt and release, ito yung ipupush natin, ipipress. Ay, sorry, ipipress po. Hindi ipipress. Ipipress po natin pag tayo ay nag-attach ng mga parts niya. Ito. Sabi ko, ito po ang ginagamit natin pag tayo ay magbibit ng egg whites na ipapakita ko po sa inyo kung paano ang pag-attach ng mga parts niya. So, press muna natin dito, tapos pilit yan. Ayan po. Ganito lang po. Pasok lang siya. Ayan. Ayan. So, may kasama siyang dalawang bowl. Isang ganito, ano yata, 10 cups or 2,500 ml yung capacity ng bowl niya. Okay. So, ganun pa rin, pag nalagay natin yung bowl, okay, so, lagay natin, tapos ikot. Press, saka, ayan. So, tandaan natin, kapag tayo ay nagre-release ng mga parts niya, dapat ay naka-off yung wire natin, no? Huwag i-release yung parts niya kapag ito ay naka-plug on. Kasi delikado yun. Okay, ganun lang. Saka, another bowl pa rin niya. Stainless steel po siya. Ayan. Ayan lang. Lagay lang. Tapos, ito para stable siya. Ayan po. Ito naman po ay para sa dough. Pag tayo ay mag-mix ng dough, like, gagawa tayo ng bread. Dough hook po ang tawag dito. Ganun pa rin po ang process ng pag-a-attach po. Ayan. This is dough hook. Itong dalawang ito ay ginagamit siya pag nagfo-fold foam at saka ng foam po. Ayan. Paggawa ng pastry like the pie dough. Mayroon naman siyang mga instruction. I-follow lang natin yung mga instruction ng isang power tool. Basahin ng maigi, understand, and follow the direction or the instructions on how to use the power tools. Okay, power tools tawag dito dahil hindi naman siya equipment kasi pag sinabi nating equipment, hindi mo siya malilift kung anywhere, no? When you go anywhere. Ito kasi malilift pa rin naman natin. Okay? So, for example, maraming or in bulk yung gagawin mong mga mixture, you can use this. It costs 35,000 pesos po.
last year ko pa yata ito naibili, no? It cost 35,000 pesos. Pero ngayon po, hindi ko alam kung tumaas ba siya o bumaba ba ang price niya. I-check nyo na lang po sa store kung saan man kayo nakatira. Ayun. Kasi hindi ko alam kung tumaas ang presyo o bumaba siya. Anyway, kung bakit po ako nag-talk ngayon about tools or power tools and baking pans, because one of my subscribers is asking me about what power tools yung ginagamit ko, magkano, ganun. Ayan. Ito po is 35,000 pesos po. Ayan. Kung kunti lang naman yung mixture mo, pwede ka naman gumamit ng hand mixer. Ito po yung sinasabi ko na hand mixer. Ito po. Handy. Very handy po. Kaya nga tinatawag na hand mixer. Kasi handy na siya. Handy lang siya. Ayan, power tools pa rin. Mayroon siyang mga hook for dough. Yung isa, yung para for mixing like egg whites. Hindi ko kasi makita eh. Kasi tagal na to, hindi ko makita yung isang hook niya na ginagamit for mixing what do you call this? The egg whites. Kaya, ito lang yung nakakita ko. Maganda itong hand mixer pag kunti lang minimix mo. So, this cost only 945 pesos. Oh, may tag pa. Last year ko rin yata ito nabili. Kasi yung first na nabili ko, very first na mixer na nabili ko, Black & Decker yung ano niya, yung brand name niya. Ayun. Maganda yung Black & Decker na brand. Kaya lang may kunting kamahalan, pero you can use that for a long time. Maganda siya. Ito kasi, nasira kasi yung isang mixer ko, kaya at saka very important talaga na talagang kailangan ko yung mixer, yung hand mixer. Kasi gumagawa ako ng mga birthday cakes, wedding cakes, extra income. And you know naman, mahirap ang buhay pag salary lang yung inaasahan natin. Hindi talaga kakasiya yung salary lang, yung sahod lang. Kahit nasabihin natin, oh, teacher, malaki yung sahod, hindi talaga kakasiya. Kaya with 4 kids na nag-aaral lahat, lalo na nung college na sila, ABCD yata sila eh. Doremi pala. Doremi pa. Hindi kasya yung sahod ng teacher. Kailangan ko ng mixer, ng hand mixer, dahil ako ay may order ako ng cake at nasira yung Black & Decker ko. Matagal ang gamit ko ng Black & Decker since 1990 yata. 1990 ako nag-start na mag-teach. Tapos, yun, yung first sahod ko po, binili ko ng Black & Decker mixer kasi parang passion ko lang po. Na nasira yung Black & Decker ko, kaya ito yung naibili ko kasi mas mura siya. Pero ano naman siya, sulit naman, depende naman siguro sa paggamit mo, no? Brand niya po is Hanabishi. Ayan. Binili ko rin po. Hindi po ito sponsor. Sunod po ay itong saucepan po. Pangarap ko kasi yung talagang non-stick lahat yung gagamitin ko. Kasi mas madali iwasan, madali gamitin ang mga non-stick. Hindi ko pa ito nagamit ever since. Ngayon lang po ako nakabili nito ng non-stick na saucepan. Kasi gusto kong magkaroon ito habang ako po ay hindi pa nag-retire. Kasi gusto ko pag nag-retire ako, magluluto na lang ako. Ayan. Ito po, bago pa bagong-bago. Mayroon pang plastic. Ayan o. Tingnan nyo, maganda. Ayan. Non-stick siya. Ayan. Maganda siya.
Para sa ano lang to, intended for icing lang po, yung mga boiled icing. Pag kayo ay nagbi-bake, huwag niyong gamitin yung mga utensils niyo na sa pagluluto ng mga ulam o kung ano-ano pa dyan. Kailangan kung katulad nito, saucepan, siya, gamitin ko sa paggawa ng mga syrups, talagang para lang siya sa syrup. Huwag natin gamitin gawan lang mga like sauces or soup para hindi naman makontaminate, kasi kahit na hugasan mo pa siya, iba kasi at for my experience lang, iba yung result ng icing natin kapag gagamitin din natin yung saucepan or yung cooking vessel natin sa ibang dishes. Yan. Kung for icing lang siya, syrups, ayan, for syrups lang siya. Huwag mong gamitin para pang prito o para gumawa ng mga sauces or soup. Iba naman kasi yung cooking sa baking. Yan. Yung food technology kasi malawak yan. Ayan. No, iba yung baking, iba yung cooking. Hindi sila magkapareha. Hindi sila magkatulad. Okay, ano bang pangalan ito? Baka tatanungin ako, anong pangalan ng saucepan? Ayan, Sina. Magkano ba ito? Copper toned ceramic non-stick coating po. Tingnan ko kung saan yung price niya. Ito pala. Ayan. It's 1,029 pesos and 75 centavos lang po. Ito po. Gano'ng kalaki ito? Tingnan natin ha. 18 centimeters. So, non-stick coating, induction gas, halogen, electric, ceramic, dishwasher, safe. Ayan. Kapag tayo ay gumamit ng mga non-stick, dapat tandaan na wag natin gamitin yung mga steel wool pag naghugas tayo. No? Mas maigi nga yung liquid soap lang, tapos palm line yung gagamitin natin sa paglilinis sa loob para tumagal yung non-stick natin. Paano malaman kung original? Ayan. Kapag original siya, ay makikita nyo yung dito, naka-engrave po yung brand name niya. Yan. Lifestyle. Lifestyle. Okay? So, it's lifestyle. Essential living. Lifestyle essential living. Yes, this is very essential in making syrups. Okay? Ayan. May cover pa siya. Ayan. Ang ganda, no? How I wish I can buy the bigger one, no? For the soup making, yun. Masarap kasi pag magluto na may maganda kang ginagamit sa kitchen. Di ba? Ayun. So, mayroon pa ba ako? So far, yun lang yung mga ginagamit pag-bake ko. At yun lang ang mga tools na ginagamit ko. At sana po ay naunawaan nyo yung video ko ngayong araw. Huwag niyo pong kalimutan mag-like, mag-comment kung ano pang gusto nyong gagawin i-bake. Ngayong oras, sana po ay you enjoy watching my video. Please don't forget to like, comment, share, and subscribe. Thank you. Bye!